So ito na nga yung ating mixer mga kabidyo, okay? So ngayong araw mga kabidyo, okay, unboxing natin yung ating mixer, okay, from Joson. So ito na yung kanyang box. Akin ang box niya. So ito mga kabidyo, okay, sport channel na Joson Spider 4 Plus. Medyo malaki yung kanyang box kung ikukumpara natin sa ibang mixer. Ito yung kasama niya sa box, power cord at yung user guide, brochure niya. So eto na yun mga kabidyo, okay, yung ating Joson Spider 4. So masusubukan din natin to maya maya. Tingnan lang muna natin kung ano meron dito. So dito sa Joson Spider 4 mga kabidyo, okay, bali 4 channel to. So meron ditong stereo microphone input na 1, 2, 3, and then yung 4, wow, may kasama pang 5 mga kabidyo, okay. Mono lang to mga kabidyo, okay. So ito is 4 channel mga kabidyo, okay, pero meron siyang 5, kaya lang mono to, okay. At marami tayong pagpipilian effects, okay, yan o. Ang dami niyang effects na ang dami niyang effects na pwede niyong pagpilian. So mamaya tetestingin natin yung mga effects niya kung saan magandang gamitin or kung alin ang magandang gamitin kapag kumakanta tayo. And then dito yung ating equalizer. Ito yung ating gain volume at compression. And then meron siyang equalizer na high, mid, low. At kagandahan dito meron siyang tatlong auxiliary. So 1, 2, 3. So ang magagamit natin dito is dalawang output, ayan, na pwedeng gamitin sa mga monitor. And then dito sa FX3, and then dito sa AUX3 kasi ito yung pinaka-FX nya, kaya bali dalawa lang yung magagamit natin dito kung sakali mag-add tayo ng panibagong output 1 and 2. And then pan, at meron din siyang 7 band na equalizer. So ito nga pala mga kabidyo, medyo malaki talaga siya. Medyo mataas. Yan yung kanyang back. Yan yung side. At yung taas. So linyahan na natin para ma-sound check natin. Okay, switch on natin yung ating mixer. Okay, magpatugtog tayo ng song mula sa ating player. So, yung ating player is naka-input dito. CD input, left and right. Nasaan ba ang ating volume? Wow. Tayo muna natin yung nandito. 0 dB.
MP3. Ito, volume niya. Okay, para hindi tayo makapilit, magpatugtog tayo ng ragatak. Okay, gamitin natin yung Bluetooth ng ating mixer. Bluetooth. Sana. Battle mode activated. So next natin mga kabidyo, okay, sound check natin yung ating vocal at yung ating aux. Okay? So kanina, ginamit natin yung ating main output na left and right. Ngayon naman is ililipat natin or nilipat natin dito sa aux 1. Okay? Try natin yung aux 1 kung gagana. Okay? Dito sa aux 1 at aux 2 mga kabidyo, okay, madalas na gamitin dyan is pang monitor. Okay? Kung nangangailangan kayo ng monitor out, pwede kayo kumuha sa aux 1 at aux 2. Pwede rin lagyan ng subwoofer output yan mga kabidyo. Okay. So testingin natin. Okay. Yung ating mga aux. Testingin natin sa ating vocal. Check mic test. Hey, hello. Check. Test. Hey, test. Check. Mic test. Hey, hello. Check. Test. Test. Hey, check. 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 Test. Hey, hello. Sound test. Check. Test. Sound check. Hey, hello. Check.
So, yung tumutunog na yung mga ka-video, okay, is galing sa main output ng right channel. So, bakante yung left channel. And then, ngayon naman is testingin natin yung ating aux dito sa ating nilinyahan dito. Check. Hey, test, check. Mic test. Hey, hello. Check. Test. Check. So, yung tumutunog na yung mga ka-video, okay, is from aux 1 at patay yung ating right channel sa ating output. Okay, yung ating main output is patay at ang gumagana nga dyan is yung aux 1. Hey, check. Test. Mic test. Hey, hello. Check. So, try naman natin yung effects. Lagyan natin ng effects. Test. Check. Okay, pili tayo ng effects. Try natin yung chorus and reverb. 331. Layo. Ayan, 331 tayo and then push natin. So may push. Yan. Yan, na-push natin. Testing natin. Check. Hey. Test. Check. Hey. Hello. Test. Check. Hey. Mic test. Check. Hey. Check. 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 Hey. Dito tayo sa hall na lang. Medyo tuyot. 20. Hey. Test. Check. Mic test. Check. Hey. Test. Mic check. Test. Hey. Test. Hey. Check. So, yung gamit nating effects ngayon is hall. Number natin is 20. And then, check natin kung may effects na lalabas sa ating aux 1. Kasi yung ibang mixer is walang effects. Okay? So, try natin itong mixer na to kapag pinatugtog natin yung aux 1 is meron siyang effects. So, baba natin yung ating right channel na output, main output natin. So, ang gagana ngayon is yung ating aux 1. Check. Hey. Test. Check. Hey. Test. Check. Check. Mic test. So, meron namang effects yung aux 1 niya mga kabidyo. Okay. At maganda naman siyang gamitin kapag meron kayong monitor is meron siyang effects. At pwede pa nating itaas dito. Okay. Kasi ito mga kabidyo, okay, is meron siyang sariling effects. Volume sa aux 1 and 2. Okay? So, pwede kayo magtaas at pwede rin tayo magbaba. Check. Hey. Test. Check. Hey. Test. Check. Hey. Test. So, yung tumutunog na yung mga kabidyo, okay, is from aux 1. Okay? And then, pagsabay na natin yung aux 1 at yung right channel natin from main output. Hey. Test. Check. Hey. Test. Check. Hey. Test. Check. Sound test. Check. Hey. Hello. Test. Check. Hey. Test. So, itong mixer na to mga kabidyo, okay, is maganda siyang gamitin mga kabidyo, okay. Alam mo nyo kung bakit. Kasi dito sa mixer na to mga kabidyo, okay, meron tayong pagkukunan ng output or panibagong output kung sakaling gusto nyo maglagay ng floor monitor or stage monitor sa inyong pwesto, is pwede kayong maglagay dito. Okay? Output. Meron pa tayong output na 2 channel na aux 1 and aux 2. And then, the same time, meron tayong main output na left and right. Okay? So, pwede rin natin gamitin yung ating mga aux kapag gusto nating ihiwalay yung ating subwoofer at ilalagay natin sa aux 1 and aux 2. Okay? Pipili na lang kayo dyan kung saan nyo gustong ilagay or i-output. And then, ito pa, marami tayong pagpipilian tayo dito ng mga effects. Okay? So, makikita nyo riyan is umaabot siya ng 300. Okay? 300 plus na effects na pwede nyong pagpilian. Okay? So, kung saan kayo komportable, ayan, mamili na lang kayo dyan. And then, so,
So kapag gusto nyo mamili, pihitin nyo lang to, itong program na to. At kung napili nyo dyan sa number na yan, is ipupush nyo lang to. Okay, so ayan, masiselect nyo na yung effects na gusto nyo. Okay, and then pwede rin kayong gumamit ng sound card dito. Okay, so meron pa siyang equalizer at equalizer graphic na 7 band. Okay, so kahit 4 channel lang to mga kabidyo, okay, marami kayong magagawa dito sa mixer na to. So kanina nag sound check tayo, napakalakas yung kanyang gapang or yung kanyang bass mga kabidyo. Okay, ramdam na ramdam nyo yung bayo ng ating sounds, yung ating ragatak mga kabidyo. Okay, itong set na to mga kabidyo, okay, is ginagamit natin sa ating pambidyo. Okay, at ulitin lang natin yung laman ng ating speaker na ginamit dito. Yung speaker na ginamit natin dito mga kabidyo, okay, sa isang box is dual B12 po yan. Okay, nasa ibaba is yung ating subwoofer na 360 watts. And then yung ating instrumental dito sa loob is nasa 300 watts. Okay, dito kasi mga kabidyo, okay, at meron siyang dalawang mid-range at dalawang tweeter. Okay, isang metal dome at yung may horn. And then yung ating mga wattage ng ating tweeter at yung ating mid is nasa 150 watts po yan mga kabidyo. Okay, itong set na to mga kabidyo, okay, is maganda na ang tunog dahil dito nga sa set na to, ang gamit nating amplifier is Sakura 757. At the same time, lalo pa siyang gumanda nung ginamitan natin ng mixer na Joson Spider 4. Okay? So, malaking tulong kapag meron tayong ginagamit na mixer na kagaya nito. Kasi pwede nyo pang pagandahin yung inyong sound sa pamamagitan ng mixer na kagaya nito. Okay? Pwede nyo siyang matimpla na maayos sa pamamagitan ng equalizer nito at ang equalizer dito. At the same time, yung effects na nandito sa mixer na to. Okay? So, yan yung purpose ng ating mixer kung bakit tayo gumagamit ng mga mixer. Okay? At para sa mga magtatanong kung magkano yung price ito mga kabidyo, okay, ang SRP po niyan is umaabot din ng 5,000 plus. Or more or less 5,000 mga kabidyo, okay. So yan yung price ng Joson Spider 4. So hindi na natin na isa-isa tong mga kabidyo, okay, dito sa mixer na to kasi nga sobrang dami niyan. Ang mahalaga is na testing natin na maganda naman yung kanyang tunog mga kabidyo. So ipakita ko muna sa inyo yung ating linya mga kabidyo, okay. Okay, balik na natin to. Ayan. Pro mixer mga kabidyo, okay. Main output left and right is pumunta yan sa ating amplifier. Ayan, amplifier aux. Ayan, nakikita nyo aux. Yan yung pro mixer pupunta sa ating amplifier. And then ito sa ating player, from player output papunta sa ating mixer na CD output, CD input. Ayan, left and right mga kabidyo, okay. So yan yung linya. So yan yung simpleng linya natin from mixer to amplifier. So hanggang dito lang mga kabidyo, okay, sana ay nakatulong ang video natin ngayong araw na to para sa ating mga kabidyo okay natin dyan na may hilig sa sounds. At hanggang dito lang sa mga hindi pa nagpa-follow or subscribe sa ating YouTube channel, ganyan din sa ating Facebook page, subscribe na po kayo and notification bell. Idami nyo na mga kabidyo okay para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa mga video, and paki-like and share nyo na din po kung nagustuhan nyo. At hanggang dito lang, at maraming salamat at hanggang sa muli. God bless.